Good morning, my fellow countrymen. How are you? How do you do? Medyo nabaga yata yung vlog ko ngayon mga kailan Pero okay lang yan kasi may kasabihan nga, early bird catches the worm. But the problem is, hindi naman po ako bird. At mas lalo naman po na hindi kayo mga worm mga kailan. Biro lang. Walang itong background ko para akong magpapapicture ng 2x2 Sabayin natin. Yan. Much better. Pahinga ko lang yung braso ko. Nasira kasi yung monopod ko mga kailan. Alam niyo po kasi mga kailan, medyo sinisipagsibagan ko pong mag-upload ngayon kasi I'm a little bit motivated doon sa mga comments na nababasa ko sa mga comment section ng videos ko. Talagang medyo nakaka-inspire naman po yung mga tipo na keep vlogging Manong Ilocano, full support, God bless you. Kahit sino po naman na makakabasa nun mga kailyan, talagang may inspire din po. And sa bandang huli, may pahabol pa, pabalik naman po. Biro lang mga kailyan. Tulad nga sabi ko, kunting katatawanan naman pa. Hindi naman po tayo masyadong maging boring And since Sunday po ngayon mga kailyan, let's start our day with a joy in our hearts and a little bit peace of mind mga kailyan. And syempre, samahan na rin po natin yun ng pasasalamat sa boss natin na nasa taas. Alam nyo po napakalaking bagay po yung bawat araw na dumadaan sa ating buhay mga kailyan. And we should be thankful of that. Alam ko po na marami sa atin yung maraming pinagdadaan ng hirap ngayon sa buhay, lalong-lalo na ngayon na nasa krisis po tayo mga kailyan. Pero masasabi ko lang, we are still lucky because we are still alive and enjoying what life can offer mga kailyan. Kaya chill lang, smile lang po dyan mga kailyan. Aside nyo lang po yung mga problema natin sa buhay at let's enjoy the day mga kailyan. So ngayon po, syempre magluluto po ulit tayo mga kailyan. Isang lutong Ilocano na naman po. But this time mga kailyan, karne naman po yung lulutuin ko kasi nakakaya naman sa inyo. Baka naman po sabihin nyo, ano ba tong Ilocano na to? Puro na lang damo ang kinakain. Kaya this time, karne naman po. So ang lulutuin po natin ngayon mga kailyan is yung tinatawag naming imbalitad na baka. Paborito na pampulutan ng mga Ilocano katulad ko. So tara na mga kailyan, tirahin na natin to bago pa tirahin ng iba. Ito po yung mga sangkap natin ngayon mga kailyan sa ating lulutuin. Meron po tayong karne ng baka dito. Bale ito yung kanyang laman, yung dugo niya, yung atay, tapos hindi ko po alam kung anong tawag sa Tagalog nito. Tawag po namin sa Ilocano ito, liblibro. And then yung kanyang papait mga kailyan. Yan. Sa mga pampalasa naman mga kailyan, meron po tayong sibuyas, luya at saka suka. Then gagamit din po tayo mamaya ng asin mga kailyan. So yan po yung mga ingredients natin sa ating lulutuin ngayon mga kailyan. So ang una po natin gagawin, hugasan na lang muna natin tong ating karne mga kailyan. So ito na po yung karne ng baka natin mga kailyan. Natapos na po natin siyang mahugasan. So i-slice na po natin to.
Ito na po yung mga sangkap natin mga kailyan. Matapos na po natin silang may slice, ito na po yung karne ng baka natin. Bali, hiniwa lang po natin siya sa maninipis. Hindi po baling malapad, basta manipis lang po mga kailyan. Kasi saglitan lang po yung pagkakaluto ng ganitong recipe. Ito naman yung kanyang liblibro kanina. So bali, nipisan lang din natin. The same thing doon sa kanyang dugo mga kailyan, maninipis lang. And ito naman po yung ano natin, sibuyas at saka yung luya natin. Bali, pinaghalo na lang po natin. Yan. So, next po natin gagawin, titimplahin lang po natin yung kanyang papait mga kailyan. Lagyan lang po natin siya dito sa ating bowl. Yung kanyang papait. Yan. Then, ilagay po natin yan yung tinadtad nating sibuyas at saka luya natin mga kailyan. Ihalo na po natin dyan. Then maglalagay na rin po tayo ng suka mga kailyan. Lagyan lang po natin, tansyahan lang mga kailyan. Maglalagay din po tayo ng asin. Tsaka konting pampalasa. Then haluin lang po natin para ma-mix yung mga nilagay natin yung pampalasa. Ang gagawin po natin dito mga kailyan, pakukuluan po natin to. Then kapag kumulo na, tsaka na po natin ilagay yung ating karne ng baka. Then saglitan lang yung pagkakaluto na ito mga kailyan. O ipapakita ko sa inyo mamaya. So ilagay na po natin itong ating tinimplang papait dito sa ating kawali mga kailyan. Then hayaan lang po natin yung kumulo. So ayun mga kailyan, kung napapansin nyo, kumukulo na po yung papait natin. Unahin lang po natin ilagay itong kanyang liblibro tsaka yung dugo niya mga kailyan. Kasi medyo may kahirapang maluto po yung dalawang yan. Halu-haluin lang ng konti mga kailyan. Yan. Then kapag nagkulay black na po yung ating dugo, isunod na natin agad itong ating laman ng baka mga kailyan. Tsaka yung kanyang atay. Then haluin lang natin. So ayun mga kailyan, luto na po to. Saglitan lang po yung pagkakaluto ng ganitong recipe kasi kukunat po siya kung tatagalan natin yung pagluluto dito. So ito na po yung ating recipe ngayon mga kailyan. Ito po yung tinatawag naming imbalitad abaka. Yan. So napakasarap pong agahan yan mga kailyan. And at the same time, sa mahilig po sa pulutan, napakasarap din po nitong pampulutan mga kailyan. Hanggang dito na lang mga kailyan. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. At sana po i-subscribe nyo itong aking channel. Have a nice day mga kailyan and God bless you all.